Brother Dan, Divine, the Healer, isang instrumento dito ng Panginoon. Kahit na anong sakit, huwag magatubili na lumapit, kayang-kaya ka pagalingin. Mas mabisa ang gamutan, mabilis lang gagaling kapag malakas ang pananampalataya, iyong paniniwala sa Diyos. O yan ang ating unang isa puso, walang imposible pag sa Kanya nagtiwala. Di po kita binibiro, dito mo mararanasan paano magkaroon ng himala. Physical o spiritual na sakit, kahit gano'ng kalala, huwag ka pong mag-alala, si Bro Dan na po ang bahala. Nagbabahagi din ng karunungan, nagkaalaman na matuturing kayaman ng dasal na latin na pananggala at gabay na pangontra para sa iyong kaligtasan. Parang gabi po sa inyo lahat mga kapatid. Narito po muli ang inyong lingkod, Brother Dan. Pangbagi sa inyo ng munting kalaman patungkol sa orasyon sa lakas sa suntok. Narito pong orasyon.